Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Diego Bandido! Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Alright mga kabisyo, Duday, ang kulit mo kung anong pinagpipindot mo. Sabi wag kang lalapit dyan eh. Pambihira naman. Ang pagsabihan mo ngayong ang apo mo, Duday, anong pinindot mo? Anong ginawa mo dyan? Ha? Sorry po, Uncle Diego. Kasi naku-curious lang po ako sa dito po kung anong mga pipindutin. Kaya napindot ko po. Sorry na po, hindi na po mauulit. Sorry po, Uncle Diego, hindi na po mauulit. Teka na, wag na umiyak, wag na umiyak. Wag na umiyak. Aray! Ay, peste ka, pinaiyak mong bata, kalbo! Hindi naman din sinabihan, tinanong ko lang tangi. Ay, tignan mo, yung apo ko, umiyak na. Okay, kalbo, buwisit kang kalbo ka. Aray! Bihira naman ako naman nakawawa sa inyo. Dalawa kayo mga inulaw. Ikaw din, tawan-tawa ka rin ha. O, ito na nga lang. Pag-usapan na natin to. Viral video ng isang motorista na siya na yung mali, siya pa yung matigas. Oh no! Siya na yung wala sa linya, siya pa yung nagsasabing tama siya at ayaw tumabi. Logican na natin to. Ay, sige. Logican mo na yan para mahimasmasan si Batman. Logican na yan! Logican na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, mga kabisyo, ito yung sinasabi natin eh. Minsan na pataasan ng ihi. Yun talaga yung problema nating mga tao eh. It's the pride. Oh no! Diba? Okay lang yung pride kung sa labada. Diba? Kayabangan po ng tao ang napapahamak din sa kanya. Yung isa, pinipilit kahit mali siya. Yung isa naman, pinipilit na tama siya at ayaw magpakumbaba. So, saan tayo pupulutin ng ganito pag ganitong pag-uugalitang? Eh, saan pa? Kundi sa kangkungan. Hira naman, no? Okay, mga kabisyo, ganito na lang, ano? Magulo, di ba? Pero sige, logika natin pareho yung dalawa. Bakit may mga taong malina pero pinipilit pa rin ang gusto nila? Ito po ang isa sa mga dahilan. Self-justification. May mga tao po kasing ang tendency nila is to justify yung mga action nila para ma-maintain yung positive self-image nila na goody-good boy sila. Ayan, pinipilit nila yon para nang sa gayon ma-justify ang kanilang behavior. Doon naman po tayo sa taong ayaw magpakumbaba. The difficulty of lowering one's pride or rights can be attributed to a variety of psychological, social, and cultural factors. Isa po sa mga dahilan is yung ego protection. Pride is closely tied up to the ego, and protecting the ego is a powerful motivator.
ang pagpakumbaba po may be perceived bilang threat sa ego ng isang tao. Kaya ang isang tao ay nagre-resist na magpakumbaba. Halimbawa, yung mayabang mong kapitbahay nang nagpa-deliver ka ng material mo kasi paparepair mo yung kusina mo. Lumagpas lang ng konti sa area nila yung buhangin na pinadeliver mo. Aba, nagalit na. Kasi naigo ang ego. Maluoy ka. Real talk. Nangyari na ba yan sa'yo, Col? Na, halimbawa, pinagawa ka sa bahay nyo, tapos siyempre, pa-deliver ka ng buhangin. Lumagpas lang ng konti doon sa kapitbahay mo, nagalit na. Nagparinig na. Aragoy! Maluoy ka! Ang bihira. Oras natin mga kabisyo, it is now 35 minutes after 8 o'clock. So, ako po yung magpapaalam na, pero bago po ang lahat, again, bukas po is a very special day for us dito po sa Manila Broadcasting Company. Dahil it's a milestone ng magaganap po for our company sa Manila Broadcasting Company. Sama-sama tayo Pilipino, sama-sama tayo, samahan niyo po kami sa isang napaka makabuluhang pangyayari at magaganap po dito po sa amin. Maraming salamat mga kabisyo, Antabayanan. Pagkagat ng dilim, alam mo na, Totoy na lab. Totoy Bato up next. Keep it locked in right here on Metro's #1. Sasakyan si Ka.